Ayan. Sa mga subscribers, ito po ay aming first selfie for this January 2025. Dito kami kay Nanay Saling, ayan, Pangan Miguel. At magbibideo ngayon si Ate Pe. Ate Pe, ayan, Happy New Year. Ayan, ayan. Pati yung mga anak mo, patiin mo. Patiin mo si Ruel. Ayan, ang kanyang kanang kamay dito. Pagwala, ayan. Yan ang kanyang kanang kamay. Ayan, si Ate Pe. Ayan. Video ka na, Pe. Video lang. Okay ba nila? Oo mo ni. Asa lang kami malakas? Ay, te. Yan. Magkaiba ka naman sa video ko. Ayan. So gagawin tayo ngayon, 3 ikot. Kaya ba? Sige! Oo. Challenge to, Pe, ha? Challenge. 3 ikot to. Ito, one set to, ha? Tignan natin para makita ng mga anak mo. Mag-improve ka na. Pwede ka na mag-SM. Pwede na ako mag-isang sa Sabado. Ay, Diyos ko. Pwede na. Pwede na. Oo. Ba? Pupunta ako ng isang sa Sabado. Mamimili to, ha? Huwag nyo kalilimutan ko. Yan. Papasyal ako. So, challenge po natin ngayon si Nanay Saling sa kanyang 3 sets, 3 ikot sa kanilang bahay. Ayan. Tingnan po natin kung kakayanin niya. Kakayanin ba? Kaya! O yan, tingnan natin. Marami ka bang kinain nung New Year? Ay, limitado lang ako. Very good. Magaling yung assistant mo. Hindi ako pwedeng kumain madami. Ako rin sasakit. Yan, binabati ko pala lahat ng mga anak ni Nanay Saling. Ayan, Happy New Year po sa inyo lahat. So this is our first Ay, therapy. kapatid ko, nanonood. Ayun, pati mga kapatid ni Nanay Saling. Happy New Year po sa inyo lahat. Ayan, ito po yung aming first therapy for this January 2025. Ayan. So, challenge po natin si Nanay Saling lang. Hindi na daw ako na masal kasi ayaw ni Mang Ketwing. Ay, huwag muna. Hindi pa nakakalakad eh. Hindi pa daw ako nakakalakad. Pag okay na Kasi to. sabi nila hindi ako namamasyal. Pag okay ka na, sige. Pag okay na daw ako, huwag kayo magtapo. Matampo kayo. Magalingin mo. Ay, nasama kayo, no? Nasama kayo. Dali. Taxi! Sabi. Sabi ang Kaya ang panaduyan. Pogi, oh. yan. Wah, kaya pala, dalawa. Okay, sa ikot na tayo pa. Oo nga. Kaya. Magyapan pa ako, may panipit. Pabili mo yung palipit dyan, pilalakad ko. Sige. O, sa pang bagya. Sige. O, ito, nagtaka ka rin. Nakalalim mo, tanong mo mamarapan. Tama, mamirapan. Hanapin ko kayong kape. Mamarapan lang mo. Easy. Iksi ka bumi! At tsuketan ko yung pag-itay mo. Tsuketan ko po ang daddy mo. Mapanood ng mga anak mo yung January mo na, ay, pasbo. Sandali. Yan o, pwede yan. Uy, Diyos ko, manino naman kaya ni P. Mili na? Ayan o. Sige, balik mo. Tingnan ito. Push! Hanap din ito. Yan, push! Pati mo bang ganyan. Yan. Sige, sangap bang? Ay, paano? Sige, lubi nga rin sinulas. Paano tumuro na ako? Sige. Okay. Siyempre, tarang. Namulis na pasipon. Manulis ba? Tangket. Ayan. Hindi ako. Natalon na kayo. So, break ka muna. Ayan, break time! Okay, so ito po yung ating pangalawang ikot. Ayan. Yan, tiro na ang sipon. Sige, challenge po ay pangalawang ikot. Ready ka na? Okay. Kinirek same. Okay, Happy New Year! Happy New Year! Adwa! O, Mang Kepe, huwag ka na mapastress, ha? Iusapan na kayo, Dapo Saling. Hindi pa stress! Hindi ako balik ako! Hindi na, sabi. Ano ang sabi? Tulad na nag-anakan na. Nagkalyanda ka. Ang buhay pega niyan. Ay, Peli, oh. Kasi kaya yan eh. Exempted siya. Exempted ka pala. Wala ka mo! Ibalo na naman lugar na. Relax ka. Mangingal ka. Bagya. O, sige. Sige, nakatako. Madala. May dala ako ng konti. Pero pinakamalun, ha? Kasi, parang ano to, ha? Kabagay, oh. Pagkakit, pag pinakamalun, no? Di kayo ko pang mamala, no? Wala nyo lang po, takalben mo, Dar. Uniform ka. Maka-uniforme kayo, eterno kayo. Terno kami. Ay, Ikaw na di katuluyan. mo, eterno ko pa mo. Kain na kanyan daw. Sige na lang ka, nakaka-customer. Nakaka-mag-anak para kayo, Dahil ko ka mag-anak. Magkipin talami pa, magkipin kasi tansesek. Bing yung pinggan. Nakakita ka.
Maria! Ayaw go, wag dala silyo-silyo. Maria, Maria ka dyan! Sandali, be. Maria! Ito muna, dito. Come. Ayun, sama ka, oh, sama ka. Ang bagya. Bakit mangwayan ka na? Wali ka na! Ate, So, kakat muna natin. Ayan. Kasi may white silyo naman yan. Mga yan. Talang kumukin.